Ha? Mm. Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pansit kabagan. At pork barbecue ribs. Yes, at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Ang pagkain po natin ito ay dish ng ating mga kababayan na taga Isabela. Ayan. At ang nagrekomenda po ng ating pansit kabagan ay si Hannah Grace Angolwan Progoso. Ayan. Yes. Madami po nag-request ng pansit kabagan. So, hindi na namin sila makita. Natabunan ng mga comments. So, Yes. mga nag-rekomenda po, ito na po yung pansit kabagan po natin. So, Yes. tikman natin to. Yes. Bago tayo kumain, Oo. mag-pray muna tayo mga kapudibis. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. Mga taking kapampangan. Opo. Unang subo tayo. Unang sumo tayo. Eto. Sili talaga, ah. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Mga pudibis, kain po tayo. Matapang ako ngayon. Ha? Kala mo, ah. Unang kagat, ano na? Lanta na. Wala ngang hanghang, eh. Sa mga pudibis, yung pansit po natin ito ay first time po natin matitikman ang pansit kabagan. So, Yes. magkakamay po tayo ulit, ha. Kasi mas nag-enjoy po kami na nagkakamay ni BBM. Nanaba ka naman si isa lang. Gusto mo? Ay, wala na. Ito. Ito, so... Tatanggalin ko muna tong ano. Oh my God! Sarap! At saka may sabaw siya, guys. Opo. Tsaka bawang. Yan. Ang unang subo para sa inyo. Kain po tayo. Meron din po siyang pork. Sarap. At meron din akong nakita, pansit, pansit, ano kasi yan? Halanganin. Ano kaya yun yun? Titikman natin soon. Opo. Pansit halanganin. Taga yun eh. Nag-comment sa Bulacan. Oy. Oo, nakita ko nga yun. Ano yun? Masarap kaya yun. May rice tayo. Pansit tapos rice. Masarap daw to sa rice. Sa-try natin, guys. Tignan natin siya. May ribs tayo. Tayo man si... Ayoko. Ayan mo. Marami na akong toyo. Buto pala to. Sarap. Sakto-sakto lang yung na. Yung marinate na barbecue ribs.
bagay sila, ano, combination. Ay, bagay sila. Excuse. Bagay sila. Bakit ako wala? Tignan mo yung sing-sing ko tsaka bracelet. Silver tsaka gold. Hindi sila bagay. Kaya pala nagsuot ng bracelet. Oo. Bakit? Ano connect nun? Binili ko siya na ate ko to. Parang yung alam ko lang. Anong alam mo? Mamaya, i-reveal natin yan. Katakot naman itong kasama ko. Meron pang pa-reveal. Sarap. Sarap. Yung pansit kabagan nila, ano nun, meron siyang, ano, sabaw. Yung sa atin, di ba, ano? Cheers tayo. Cheers. Parang pansit canton lang, pero ito medyo, medyo parang may sabaw. May sabaw. Yung pansit canton natin na may, walang dry siya, no? Tsaka yung ginamit nila, Mickey. Mickey ba yun? Try nyo man makapudibis. Masarap. Kahit ano luto ng pansit, masarap. Lalo na ngayon, malapit na yung undas. Baonin nyo. Tsaka bawal ngayon. There you go. Sarap. Kaparas. Happy birthday po pala sa ate ko, si Sheena Dancel. Happy birthday si Sila Loves. Ayan. I love you. Belated happy birthday. Love po namin kayo dito Yes. sa bahay. Ingat po kayo lagi dyan. Kayong dalawa ni Habi at saka ni Cotton. Cotton na. Ay. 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 Dinulang niya po. Ano pa? Huwag mo na punasan. Ganyan. Hindi. Babalik din. Sige na nga. Mamaya lang.
Kumari kong tunay, mga tamo. Kilala mo yun, si kumari kong tunay. Mga tamo. Guys, supportan niyo siya. Queen Natsu. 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 Ayan yung link niya, guys. So, Ilalagay po namin sa description box. Please, pakisupport po at mag-subscribe na po. Ay, sa Yes. CC Kabalan po namin na si Queen Natsu. Oy, Queen yun. Queen yan, map. Kala nyo ka lang, ha? Ang sarap niyang kausap. Ang sarap niyang kausap, promise. With Natsu. Matatawa ka sa kanya. Kapampangan kasi no? Masiyayin talaga yung mga kapampangan. Ay, parang ako. Tuturuan ka magluto ni Queen Natsu na special palabok. Oo, tsaka kutsinta. Try nyo man siyang mag-subscribe kayo sa kanya, guys. Huwag nyo kalimutan. Pag di sila nag-subscribe, kiss mo, no? Hindi naman. Oh, para, Hindi magsusubscribe yan. para para natakot sila, mag-subscribe sila. Ang sarap. Eka. Itlog. At sa friend Gino, Hungry Gino, guys. Huwag nyo kalimutan. Mag-subscribe. Kinikilig yan eh. Biniglamo naman ako. Nag-video call sila kanina. Hmm. Aminin mo. Narinig mo? Sabi mo eh. Hi. Oh, yung gwapo niya. Ang cute niyan first. Ayan, no? Kaya masaya siya eh. Hindi naman. Aminin mo, huwag kasi nungaling. Bad yun. Tinatakot mo ako. Masaya lang ako. Di na naman siya nakatulog. Bakit naman? Sinabi mo eh. Kanina ng umaga lang yun. Siyempre natulog ako. Minawisan tuloy ako. Kaya blooming eh. Mag-blooming. Wala pang ligo yan. Pero blooming. Lolokin ko na to. Hindi. Masaya lang ako sa buhay ko. Hindi man. In love siya. Hindi. Ano ka ba? Anong in love? Lods, sabi niya gwapo ka daw. Totoo naman kahit sa video. Ngayon ito. Wala mo na. Kapsi na ako. Senior.
Tinunggak ko ni. Akin na lang yung rice. Sige. Tingnan mo. Tumatawa na wala naman ano. Di man natin kailangan yung ano. Di natin kailangan yung ibang tao para magpasaya tayo, di ba? Di ba? Kasi nakakainis lang. May tao kasing naging parte ka ng buhay mo tapos kailangan na siyang mawala, di ba? Ay, alam ko yan. Sino yan? Di ba? Aray, sasagot yun. Tingnan mo man. Aray, ano kanya. Nakakainis lang yung ganun. Naging parte ng buhay mo tapos kailangan siya na mawala. Kaya pala friend na lang kayo. Uy. Gets ko na. Sabi ko na nga ba eh. Kumain ka. Hintay kita, baka ako pa na unang matapos dito. Mababash na naman ako. Hindi. Kumain ka. Sabi ako daw yung unang natatapos. Oo, tumiyak. Tapos si PBM down tagal. Eh pareho naman yung kinakain natin. Huwag ka nga umiyak. Kaya umusta lang. Kain po tayo. De, basta yung mga ano natin. Love namin kayo. Yung nagko-comment dyan. Thank you so much. Hindi man po kami nakakapag comment. Nababasa Okay. namin. Basta thank you so much po. Yung mga nagpapa-shoutout po, isa-shoutout po namin kayo sa susunod po namin mag-film. Yes. Lahat po ng mga comments nyo nababasa po namin. Lahat yan. Minsan nga tawa kami ni Titin pag may nagbabasa ka na. Sarap. Ganun talaga yung mga tao dito sa mundo, no? Yung mo sila, yung kababayan mo sila pa yung magda-downside. Tama yun. Yung mga kakilala mo, ganun, sila pa yung magda-down sa'yo. Minsan yung kababayan na natin, no? Kabalan na natin. No? Buti pa sa ibang bansa, hindi ganun, no? Kapag may lipstick ka, wow! Ang ganda You are mo. so beautiful. Ganon. Gorgeous. Yes. Dito sa pangit mo, nag-lipstick ka. Ganyan yung mukha mo. Para kang para ang bagong gising pag di ka naka-lipstick. Sabi niya, no? Huwag ganon. Kailangan lang. Kunyari, nadapa ka. Yun sa ibang bansa. Are you okay? Oh, ganon lang, di ba? Tapos dito sa Pilipinas, Bagim. bagay, bagay sa'yo yan. Sabi niya, bagay sa'yo kasi yan. tinitignan mo, ganyan, Tanga-tanga di ba? mo ka, Oo. sabi nila, no? Di ba? Huwag ganun, kailangan tulungan mo. Oo nga. Malay mo, yung nadapahan na yun, siya yung tutulong din sa'yo, di ba? Oo nga. Tawa lang ako. Pampangan eh. Bagay may sakap ka. Kahit ang basa. Pakuskus. Sa mga foodie bees, ang sarap talaga. Promise, pansit kabagan po. Ayan. Dish ng ating mga kababayan na taga Isabela. Sarap. Naubos po natin pati yung rice tsaka yung pork barbecue. Ang sarap kumakain ng pansit na ganyan, lalo na pag umuulan, no? Merienda. Umuulan eh. Ay, mga foodie bees, kung meron pa po kayong gustong ipakain sa amin sa mga province po ninyo, mag-comment po kayo sa amin sa latest video po namin para kaagad po namin makita. Dito po sa video na to, dito po kayo mag-comment kung meron po kayong gustong ipakain po sa amin sa mga province po ninyo. Yes, Yan. yung special na Dish po ninyo. yes, yung mga province. Kasi masarap pag kinakain mo yung mga iba't ibang lugar, diba? Hindi lang putok hindi putok batok, di ba? Balance lang yung kinakain natin. Okay, bis, di muna tayo mag-shoutout. Sa next film na lang po tayo. Gusto po namin i-shoutout ang mga friends namin.
Kimi. Hello, Ate Frenny. Kimi, I love you po. Miss you At na. kay Frenny It's Lenny at kay Frenny Jeffries Chow. It's Lenny Jeffries Cook Chow. like crazy. At si Queen Natsu. Please pakisupport po si Queen Natsu at mag-subscribe na po kayo. Yes. At kung nagustuhan niyo po yung aming video, please pakiclick na po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Ayan, mga kapudis, ganun din sa Facebook page namin. Apo, at ang TikTok ng The Foodie Bee at ang Instagram at TikTok ni BPM. Yes, shoutout po sa Team Matibay. Matibay, I love you all. Jason Laksamana. Leia Payawan, Baby Allison, shout out. Yan. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!